Di na kami. Nagbay o. Bawal ang barkada. Conditioner. May dadi di mga kuan, mga puruton, nangangaon nira. Hindi rin gugutom. Mapay na lang. Wala tagparalitan ako. Napakyan na lang. Man nakitong, pwede nakitong lumingkod dito. Ha? Dungan na lang. Pwede kitong. Ito ba dito ba yung kamawara? Sige. Maprakisan na ka. Sige ha, malako. Pwede na lang kitong mag-unang pagkaon. The opening of 7-Eleven. Greetings in 3, 2, 1, go! Charades. Adi kita na dito na kanana tent o adi kita dito katapusan no dito may dagit o dito may ako good man baga tinuod mga sugadin nga ni nga mga katitirok dira kiniara napaligid lang mga engkanto tatkuan mga ka-uropod. Oo, di kiniarot mga sugod din yung mga urarampang ba. Tikang na kita baga pagtukob. Tumanira o. Matukob kita matukob. Madiman. Halo. Hello. Hi. Bugto ni Kusya, may bugto ni Kusya. Di kami nagulat kami masayo niya ni Kusya dito. Tumasayo ada dari gol di sini. Maka diri magkikita kag batos. Ano ma-perform kayo na? Matok makuan, makaw naking kalayo. Kasi ito. Sige. Ang classmate. Thank you sir. Lesson lalo classmate kan kali.
na ka mo. Naroon kami. Bye-bye. Bye-bye na. Ay, dulong na lang, dulong ato. Bye-bye. Mapakirmagin natin pa ulit. Oo. Dito kapitan. Okay, thank you very much. Great time, St. Paul. Walang pa. Matatakbol is fine. Kaya yun. Bidahin na motor lako. Tapos buwas makuha na. Masulod na liwat to. Bye-bye. Bye. Thank you so much, Mahalo. Let's meet Canton College. Bautista family. Uli na kami. Kaya nakamotor lang. Oras na yan, alas 9. Ito kami sir, thank you. Magmamotor na kami. Okay, hala, karon talanay. Bye bye. Good night. Good dream. Bye bye. Bye.